mente ng kanyang ina. Pagdating sa mahaba ang buhok, maamo ang mukha. Siya ba'y girl o boy? Dagang nangutan nga gwapa daw ko. Anya, gwapa manggig ko. Malagyosa raw sa ganda ang batang ito. Ang ganda mo naman. Paa mo lang ako eh. Ganda ni baby girl. Sana all maganda. Charis. Pero may iba ring nagsasabi na saksakan naman siya ng pogi. Pogi ako! Pogi! Pogi mo, pre. Binata na pogi. Babae ba siya? O lalaki? Heto ang clues. Mahilig daw siyang mag-makeup. Marunong po ako mag-makeup dahil po nagtitaping din po ako. Ang kanyang buhok, maintain na maintain ng kanyang ina. Pagdating sa sayawan, napakalambot ng katawan. Nako, litong-lito na ho ba kayo? Same! Kami rin. Kaya para matapos na ang palaisipang ito, ano ba talaga kuya? O ate ba? Ako nga po si Jairel sa Batang Bisaya, nagmumukhang babae. Pero isa po talaga akong lalaki. Maiksi raw talaga ang kanyang buhok noon. Pero nung nagka-pandemic, hindi na siya nagpagupit. Kapag tinali ko yung buhok ko na paganyan, tignan mo, mukha akong babae, di ba? At simula nung nagpahaba siya ng hair, marami ang naguluhan. Is it a boy or a girl? At dahil pirming naka-face mask, madalas daw siya talagang napagkakamalang babae. Pag naka-face mask, tapos chinito siya, tapos mahaba yung mata, lalo na yung medyo makinis siya. Talagang babae talaga, sir. Pero ano ba ang kanyang beauty secret? O sikreto ng mga gwapo? Nabon ra mong kog speed tagadlaw nya. Manghiso og mantika, okay kayo. Meron nga raw talagang mga tao na may mga pisikal na katangian ng parehong lalaki at babae. Advantage pa nga raw ito para sa iba, katulad ng androgynous models o yung mga modelo na pwedeng rumampa ng mga damit pambabae o lalaki. Ate, ano sikreto mo sa sa hair mo? Ay! Ate! Kuya pala! Kung gayon, may balak pa ba siyang magpagupit? Ang ibinibigay sa kapwa na paghanga o respeto, hindi dapat nakabatay kung babae siya o lalaki o kung ano man ang kanyang kasarian o panlabas na kaanyuan. Pero kung ano ang kanyang husay at talento at kung siya ba'y mabuting tao.